Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang ng pakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang ating pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pagmamahal sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki o napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko sa Timog Luzon tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ang mga Pilipino ay kilala sa buong mundo sa kanilang natatanging pagpapahalaga sa kultura. Nasasalamin sa ating kultura ang magandang gawi, asal, tradisyon, at panitikan. Ito ay nagbibigay sa atin ng pambansang pagkakakilanlan. Nagsilbi ito o nagsisilbi itong buklod ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Bilang mga Pilipino, makatutulong sa pag-unawa ng ating pinagmulan ang ating sining at panitikan. Sa bawat kwentong na isusulat, tulang nabibigkas at awiting pumapailan lang, higit na tumitingkad ang ating kultura at higit na nauunawaan. Sa pamamagitan nito, lubos nating naiintindihan ang mga kaganapan sa ating lipunan. Ang mga likhang sining katulad ng mga iginuhit na larawan, mga gawang lilok at mga dekorasyon ay sumasalamin sa ating pinagdaanan, kinakaharap at mga pangarap. Ipagmalaki natin ang ating kulturang kinagisnan dahil yan ang tatak na tunay na pagmamahal ng sariling bayan. Iba-iba ang lahi nating pinanggalingan. Iba-iba ang ating mga pananaw sa buhay, ngunit iisa ang ating pagkakakilanlan. Yan ang pagiging Pilipino sa isip, sa puso at sa gawa. Ngayong araw pag-uusapan natin ang kultura ng mga taga-Timog Luzon sa pamamagitan ng mga liham na ipinadala ng aking mga kaibigang si Zyron at Lindsay. Ngunit bago yan ay may babasahin akong kwento. Ito ay pinamagatang Maipagmamalaking Mangyan si Tatay. Unang pagbisita ng mag-anak ni Araya at Habib sa Oriental Mindoro, ang probinsya ng kanilang tatay. Sa kanilang pamamasyal, sa daan pa lamang ay excited na ang magkapatid sa kanilang pupuntahan. Sabi kasi ng kanilang nanay, maliban sa Tamaraw Falls ay marami pa silang makikitang ikasisiya nila.
Wiling-wili si Araya sa natatanaw nilang mga kulay rosas at puting bulaklak ng lotus na nagkukumpulan at nakalutang sa tubig. Pagbaba pa lamang mula sa kanilang sasakyan ay inestima na sila ng magigiliw na tagapangasiwa ng resort na napili ng kanilang tatay. Siyang-siya muli si Araya dahil sa nakita niyang kakaibang mga suot ng mga taong sumasalubong sa kanila. Kuya Habib, kakaiba naman ang mga suot ng mga tao dito. Magaganda ang kanilang kasuotan, gayon din ang kanilang mga bag at sintron. Yun ba? Sila ay mga katutubong mangyan. Sabi ng aming guro, sila ang mga katutubong naninirahan sa lugar na ito. Ang kanilang kasuotan ay tinatawag na hanunoo. Ang mga kalalakihan ay nakasuot ng baag at balukas, samantalang ramit at lambong ang suot ng mga kababaihan. Ang kanilang mga bag ay tinatawag na bayong, samantalang ang sintron ay tinatawag na hagpos. Dali-dali silang tumuloy sa isang kubo na yari sa kawayan na nasa pampang ng talon kung saan maaaring magpahinga, magkwentuhan at kumain. Mabilis na inayos ng kanilang nanay ang kanilang mga gamit at ilang dalang pagkain. Maya-maya lamang ay mabilis na inihain sa kanila ng mga taong nakasuot ng hanunoo ang mga pagkain in-order ng kanilang tatay. Habang kumakain, may pangkat ng mga mangyan na nagsimulang magtanghal sa kubo nila. Iba't ibang instrumento ang gamit nila, gaya ng bangsi na isang maliit na kawayan na may butas, subing na isang manipis na kawayang alpa na iniipit sa bibig at pinipitik upang makalikha ng tunog, batiw-tiyo na instrumentong pinapatugtog sa pamamagitan ng pagkalabit ng palad sa dulo ng kawayan, at agong o dalawang maliit na gong na magkapareha at pinapatunog. Maya-maya pa ay nagsimula na silang tumugtog at sumayaw. Maindayog ang kanilang mga galaw. Bawat sayaw ay ipinapaliwanag ni Malaya na siyang pinuno ng mga nagtatanghal. Kayo husay naman nilang magtanghal. Talagang ipinagmamalaki nila ang kanilang kultura at pagiging mangyan. Pahabol ng kanilang nanay. Oo nga po, at ang kanilang instrumento ay kakaiba, dagdag ni Araya. At ang kanilang mga tugtugin at awitin ay kakaiba, ngunit tunay na may pagmamalaki kahit kanino man, banggit naman ni Habib. Biglang nagsalita ang kanilang tatay na kanina pa pala natutuwa. Alam nyo mga anak, nasisiyahan ako sa inyong mga sinasabi. Ang mga mangyan ay isa lamang sa napakaraming pangkat etniko rito sa ating bansa. Bawat pangkat ay may iba't ibang kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ang pagkakaroon natin ng napakaraming pangkat etniko ay hindi kahinaan ng ating bansa. Ito ang nagpapakulay at nagpapaganda ng ating lahi. At bawat pangkat etniko ay tunay na may pagmamalaki ng kanilang lahi. Dapat lang na ang isang tao ay may pagpapahalaga sa kanyang sariling kultura. Paraan ito ng pagmamahal sa kanyang bansa. Sabat naman ng kanilang nanay. Bigla uling nagsalita ang kanilang tatay. Kaya naman ako ay talagang nagmamalaki sa aming mga katutubong mangyan. At dahil doon, nakilala at mahal na mahal mo ako, hindi ba? Biglang nagtawanan ang mag-asawa. Nagtataka namang nagtinginan ang magkapatid na Araya at Habib. Nagustuhan niyo ba ang napakinggan yung kwento? Sadyang nakatutuwa naman ang pamilya ni Araya at Habib. Mahalagang pahalagahan natin ang ating kultura at maturuan ang mga kabataan na maging proud sa kanilang pinagmulan. Ngayon naman ay ating tuklasin ang kultura ng mga taga-Quezon sa pamamagitan ng liham ng aking kaibigang si Zairo. Mayroong iba't iba at sariling kultura ang bawat lugar dito sa Pilipinas. Aking ilalahad kung ano nga bang klaseng kultura mayroon ang Quezon.
Ang kultura ng Quezon ay atin na ding makikita o mapapansin sa mga lugar, pagkain, mga tao at kasaysayan nito. Masasabi kong makulay, kakaiba, maganda at nakakaingganyong alamin ang kwento ng aming bayan. Ipinagdiriwang taon-taon ang makulay at magarbong mga kapistahan sa Quezon. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Ang Pahiyas Festival na ginaganap tuwing ika-5 ng buwan ng Mayo. Ito ay ang pasasalamat ng mga magsasaka ng lukban sa kanilang patron si San Isidro Labrador. Ang mga bahay dito ay nilalagyan nila ng mga prutas, gulay at ang tinatawag nilang kiping. Ang Tagultol Fishing Festival naman ay ibinaraos sa Atimonan Port. Ito ay mula sa ika-29 ng Hulyo hanggang ika-2 ng Agosto na mayroong paligsahan sa panguhuli ng isda. Ang pagdiriwang ng Nyog-Nyogan Festival ng Lucena ay ginaganap tuwing ika-13 hanggang 19 ng Agosto. Labanan ng mga pinakamagaganda palarong Pinoy, pangingisda, boot, float, dance, and festival queen competition. May awarding din ng Quezon Medalya ng Karangalan at mayroong mga annual dental and medical missions. Iba't ibang mga bayan sa Quezon ang pumupunta dito para ipagmalaki ang kanilang mga produkto. Ang konsepto ng Aguyod Festival naman ay nabuo upang bigyan ng masayang dahilan ang panahon ng bakasyon at pamamahinga sa buwan ng Oktubre, kung saan ang mga eskwela sa kolehiyo at sekundarya ay nagkakaroon ng semestral break. Gayon din ang mga taong pansamantalang naninirahan sa malalayong lugar gaya ng Tayabas upang maghanap buhay o iba pang dahilan para umuwi para sa Todos los Santos. Sa pamamagitan ng Aguyod Festival, kung saan iba't ibang palabas at pagtanghal ang nagaganap, ay siguradong aaguyod ang mga tao. Bata man o matanda, pumupunta sa Parque Rizal at Silungang Bayan upang makisaya. Isa itong magandang dahilan upang mas maingganyo ang mga turista na bisitahin ang bayan ng Tayabas. Kilala naman ang Nipa Wine o ang lambanog na may pagmamalaki ng mga taga-Mauban. Isa pa nga ito sa mga sikat na produktong ibinibenta sa buong bansa at sa katunayan ay maaari na din itong maibenta sa ibang bansa. Mayroon ding mga ancestral houses na matatagpuan dito, katulad na lamang ng Quintana Pastrana Ancestral House, Padre Jarocho de la Costa Ancestral House, Virgilio Pansocala Ancestral House, at Alquiros Pastrana Ancestral House. Ilan lamang yan sa makasaysayang bahay na aming nakuhanan sa Mauban. Itong mga bahay na ito ay simula pa nung sinakop tayo ng mga Kastila. Ang lengguwahe ng mga taga-Quezon ay Tagalog din. Ang tradisyonal na pagluluto at paghahanda ng pagkain ay kasanayan at likas sa mga taga-Quezon. Masasabi kong madaling lapitan, mababait, magaling magluto, mapagbigay at masiyahin ang mga tao rito. Ang relihiyon ng karamihan sa mga taga-Quezon ay Katoliko. Nagkakaroon ng prosesyon tuwing Good Friday sa buong lugar kung saan makikita ang malalaking imahe o life size ng mga puon. Kaya magandang magpunta sa Quezon tuwing tag-init o summer. Sa aking opinyon, kaaliw-aliw at makulay ang kultura ng Quezon. Madaming nakakaingganyong alamin at gawin sa probinsya na ito. Isang patunay na kakaiba at makasaysayan ang aming kultura. Mukhang napakagarbo ng mga selebrasyon sa Quezon, kaya ganun na lamang ang aking panghihinayang na hindi natuloy ang aking bakasyon doon dahil sa pandemya. Tila nakatutuwang bisitahin ang mga ancestral houses at makibahagi sa mga kapistahan, gayon din ang makisalamuha sa mga tao at maranasan ang kanilang kultura at tradisyon. Maraming salamat, Jerome, sa pagpapadala ng sulat. Dumako naman tayo sa karatig probinsya ng Quezon, ang Batangas.
Tuklasin natin ang kultura at tradisyon ng mga Batanggenyo sa liham ng aking kaibigang si Lindsay. Sa mga lalawigan sa rehiyon ng Calabarzon, ang lalawigan ng Batangas ang may katatangi at kakaibang kultura. Tagalog ang wika naming mga Batanggenyo, ngunit ang paraan ng aming pagsasalita ay may mariing punto. Kilala kami sa pagdadagdag ng salitang e at ga. Halimbawa, ang salitang ano ba yon ay nagiging ano ga ba yon? At ay oo nga ay magiging ay ala oo. Ang matandang dugo ay isang napakagandang tradisyon ng mga taga-Batangas. Dahil dito, napatutunayan ang pagiging marespeto ng bawat isa. Batanggenyo sa bawat Batanggenyong nakatatanda, iginagalang sila ng mga bata. Ngunit hindi ito natatapos doon. Maging ang mga kasing edad ay ipinapakitaan ng paggalang at respeto. Likas sa mga Batanggenyo ang pagiging malapit ng bawat isa. Sa tuwing may pagtitipon na magaganap, sa isang pamilya o sa isang barangay, ang bawat matatanda ay hindi mauubusan ng kwento na handang ibahagi sa kanilang kababayan. Ang bawat bata naman ay nagkakaroon ng pagkakataong magsaya kasama ang kapwa nila. Katulad ng ibang lalawigan, mayroon ding may pagmamalaking produkto at pagdiriwang ang mga Batanggenyo. Halimbawa nito ay ang kaping barako na isang uri ng kape na tumutubo lamang sa Batangas at sa ilang lugar sa Cavite. Tinawag itong barako dahil sa tapang ng lasa nito na gustong-gusto ng karamihan ng mga Batanggenyo. Ayon sa kanila, mas masarap ihain ito kung papakuluan sa tubig, lalagyan lamang ng konting asukal at papanatilihin ang itim na kulay nito. Para rin sa amin, ito ay nagbibigay ng tapang at lakas ng loob. Ang kapeng barako ay unang pinakilala ng mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop. Ito ay unang inilunsad o ipinakilala sa Lipa, Batangas at nagkalaon ay naging pagmamay-ari na ng mga Pilipino. Ang Batangas ngayon ay isa sa mga major supplier ng kape sa buong mundo. Ipinagdiriwang naman sa amin ng Lechon Festival o pagdiriwang ng lechon. Ito ay isa sa aming pinakamalaking kultura na ginaganap tuwing ika-24 ng Hunyo. Ito ay bilang pag-alaala sa aming patron na si San Juan Bautista. Pinaparada ang lechon sa buong bayan na nakabihis ng magaganda at mga kakaibang kasuotan. Kagawian namin dito na habang pinaparada ang mga lechon, ay nagsasabuyan ng tubig at alak ang mga tao dahil ito ay tanda ng pagkilala kay San Juan Bautista. Kailan kaya ako ulit makakabalik ng Batangas? Nakakamiss humigop ng kanilang kapeng barako. Bagamat mapait ito, matamis naman ang makulay nilang kultura. Kahit sa ang sulok ng mundo, kilala ang Pilipinas hindi lang sa natatanging tanawin kundi sa magagandang kaugalian. Sa katunayan nga, ituturing ng mga banyaga na most hospitable locals ang mga Pilipino. Isa sa magandang kaugalian ng mga Pilipino ay ang bayanihan. Ito ay ang sama-samang pagtutulungan ng taong bayan sa mga nangangailangan. Isang simpleng halimbawa nito ay ang pagtutulungan ng magkakapitbahay sa paglilipat bahay. Katangi-tangi rin ang pagtawag natin sa nakatatandang kapatid ng ate at kuya. Isa pang tradisyong nakuukit sa kulturang Pilipino. Sa ating kultura din kasali ang pangaharana kung saan sinusuyo ng lalaki ang babae sa pamamagitan ng isang awiting na sinasaliwan ng tugtugin. Karaniwan itong ginagawa ng lalaki para sa kanyang nililigawan. Gustong-gusto ng mga banyaga na bumibisita ng Pilipinas sapagkat ang mga Pilipino ay malugod na tumatanggap ng bisita at lubos din tayong magalang mapamatandaman o bata. Ilan sa mga tanda ng paggalang ay pagmamano. Mahalagang maunawaan at igalang ang mga gawaing nagpapakilala ng isang bansa sa daigdig.
Ang kultura ay nagpapakulay at nagpapakilala rin sa pagkamamamayan ng mga taong nakatira sa isang bansa. Tinatayang may humigit kumulang 180 pangkat etniko sa Pilipinas. Sa Luzon, ilan sa mga kilala ang mga Aita, Bicolano, Gandang, Ibanag, Ivatan at Mangyan. Iba-iba ang kultura ng bawat rehiyon at bawat pangkat etniko. Makikita ito sa mga katutubong kasuotan, kwentong bayan, sayaw, awit at iba pa. Ito ay nagpasalin-salin na mula pa sa mga ninuno. Hindi ito dapat mawala dahil sa nagbabagong panahon. Ito ay kaluluwa ng ating lahi na hindi dapat mapahiwalay at makalimutan dahil ito ang nagpapatunay ng ating pagiging makabansa. Tandaan natin ang pagpapahalaga at pagsasabuhay ng kultura ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Mga bata, ito ang mga importanteng konsepto na ating dapat tandaan mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang kultura ay nagsisilbing buklod ng pagkakaisa sapagkat ito ang haligi ng tradisyon ng isang bansa. Pangalawa, ang pagpapahalaga at pagsasabuhay sa ating kultura ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. At ikatlo, mula man tayo sa iba't ibang pangkat, iisa ang ating pagkakakilanlan. Iyan ang pagiging Pilipino sa isip, sa puso at sa gawa. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa mga nakikinig sa radyo at nanonood sa telebisyon. Sabihin lamang ang oo, agree ako, sa bawat sitwasyon kung ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura at hindi, mali ito naman kung hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura. Una, napagdesisyonan ng mga mag-aaral na magtanghal ng isang katutubong sayaw bilang pagsalubong sa mga bisita. Napagdesisyonan ng mga mag-aaral na magtanghal ng isang katutubong sayaw bilang pagsalubong sa mga bisita. Kung ang inyong sagot ay, oo, agree ako, magaling. Ikalawa, paboritong pakinggan ni Jose ang mga OPM sa radyo. Paboritong pakinggan ni Jose ang mga OPM sa radyo. Kung ang inyong sagot ay, oo, agree ako, mahusay. Ikinahihiya ni Andeng ang linupak na ipinabaon ng kanyang nanay. Ikinahihiya ni Andeng ang linupak na ipinabaon ng kanyang nanay. Kung ang inyong sagot ay hindi, mali ito, tama ang inyong sagot. Ang sarap kaya ng linupak. Libangan ng pamilya ni Leo ang maglakbay sa iba't ibang lugar sa ating bansa upang mamasyal at maranasan ang napakayamang kultura nito. Libangan ng pamilya ni Leo ang maglakbay sa iba't ibang lugar sa ating bansa upang mamasyal at maranasan ang napakayamang kultura nito. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, magaling. Hindi ba't napakasaya na ating matuklasan ang kultura at tradisyon at gayon na din ang masilayan ng ganda ng bawat bayan at probinsya ng Pilipinas. Ikalima at huli, nagpaturo si Ella ng mga awiting kundiman sa kanyang lola Pilita. Nagpaturo si Ella ng mga awiting kundiman sa kanyang lola Pilita. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, magaling. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao.
Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tandaan, itaas ang noo at sabihing proud to be Pinoy. Hanggang sa muli! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone. Hello, my dear Grade 4 learners. This is School in the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for Converge Cable TV subscribers. I am Loela Bimanaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we will continue our lesson on the effects of force on objects. This is Quarter 3, Module 1 in Science 4. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. Again, a pleasant morning, Grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live from the municipality of Santa Ignacia, Tarlac. Since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe. All right, Grade 4? Please find a comfortable place to study away from distractions while listening to our broadcast.
If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. As we are about to take a leap with our lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 3, Module 1, which is entitled Effects of Force on an Object. And join us in this lifelong learning journey. Do you have your learning materials now? That's great! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the topic, effects of force on an object. Are you excited? That's great! After this episode, you are expected to, number 1, determine the changes that happen to objects when force is applied to them. And number 2, explain the effects of force on the shape, size, and movement of objects. Now, let us check your understanding on the previous episode by answering our first activity. The direction is determine whether the actions involve pushing, pulling, or a combination of both. Select the letter of the correct answer. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type in your answers in the comment section. Are you ready? All right, let's do it. Number 1, bending. A, pushing. B, pulling. C, both pushing and pulling. You have 5 seconds to answer. Number 2, lifting. A, pushing. B, pulling. C, both pushing and pulling. Another 5 seconds to answer, kids. Number 3, crumpling. A, pushing. B, pulling. C, both pushing and pulling. You have 5 seconds to answer. Number 4, tearing. A, pushing. B, pulling. C, both pushing and pulling. Your 5 seconds starts now. All right, grade 4, it's now time to check your answers. Are you ready? That's great. Number 1, C. Number 2, B. Number 3, A. And number 4, C. Do you have the same answer as mine? Very good. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? That activity aims to check what you already know about the lesson we will take today. And if you got a low score, there is no need to worry much as this session covers the whole of it. For you to have an idea of our topic today, let's have some scenarios on the effects of force. Look at the picture. Can you describe what the man is doing? That is right. The electrician is installing electrical wires in the house. He is bending an electric wire. Do you think bending needs force? Absolutely. When we bend objects, we are actually exerting a force on the object. Next picture. What can you see? All right. He is Mangwan, an industrious farmer.
He is cutting a rope for he needs it to tie his carabao. May I ask you, does Mang Juan need force to cut the rope? Again, our answer is yes. Cutting needs force. Here's the next scenario. The girl wants to play Chinese garter, so in order to extend the length of the rubber band, she stretched it on both ends. Is force applied on this situation? Definitely yes. We actually pull both ends of the rubber band in order to stretch it. Let us recall that force can change the size and shape of an object. Bending, cutting, and stretching changes the size and shape of an object. How about in the following situations? Will be force be present? Let us find out. Since we are in pandemic, our physical activities were limited. But James, a basketball player, continued practicing in their house. One of his practice routine is shooting the ball on the basket. Do you think James exerted force in shooting? Yes, he did. When you shoot a ball, you need a push to move it. Here is another situation. Every Monday, we are required to attend the flag raising ceremony. The host raises the flag. How did they raise the flag? Yes, they pulled the rope attached to the flag in the pole to raise it. And again, force is present. Based on the given situations, force changes the direction of the object. When the rope is pulled, the flag raises. Likewise, force also helps the basketball player to shoot the ball. Thus, force changes the direction of moving object. Force causes movement of objects. Now, let us see how force is being applied by doing the following activities. Turn your module on page 13. What I can do. The direction is explain the effect on the objects when you apply force on them as shown in the given pictures by completing the sentence. Write your answers in your science notebook. Again, if you are watching live on Facebook, you can type in your answers in the comments section. Okay, let us begin. Picture 1. What do you think force can do to the object shown? I think the force blank. Complete the sentence. You have 5 seconds. Next, picture number 2. What do you think a force can do to the object shown? I think the force blank. You have 5 seconds to answer. Moving with the third picture. What do you think a force can do to the object shown? I think the force blank. You have 5 seconds to answer. Let us now have a look on item number 4. What do you think a force can do to the object shown? I think the force blank. Write your answer in 5 seconds, children. Finally, item number 5. What do you think a force can do to the object shown? I think the force blank. Write your answer within 5 seconds.
Alright, it is time to check your work. Number 1, the force changes the movement or the location of the pushcart. Number 2, force changes the size and shape of the cloth when being rearranged. Number 3, force changes the size and shape of the mango when sliced. Number 4, force changes the movement of the soccer ball when kicked. And number 5, force changes the movement of the toy car when moved. Did you get them correctly? That's amazing, kids. Good job. Stay with me, kids, as we do the next activity. I will read to you the direction. Read the following situations. Suggest ways on solving them. Are you ready? If you are watching live on RTV Tarlac Channel 26, you can type in your answers in the comment section. Let us begin with item number 1. One day, a good Samaritan came to Barangay Mapayapa to distribute 2 sacks of rice for each family in the barangay. Tim was very happy to receive the blessings. He put 2 sacks of rice inside the cart, but he was not able to push it because the sacks of rice are very heavy. He asked the help of his brother, and they happily brought home the blessings that they received. Why did he ask the help of his brother in the cart? That is right. We need a greater force to move heavy objects. That is why Tim asked his brothers' help in order to push the heavy cart. Is helping others a good deed? Of course, helping others is one good character that we should always practice. And now, we have another situation. A delivery truck stopped in front of your house. They will deliver a balikbayan box which your mother sent for you. The box is quite heavy for the delivery man to carry. What can you suggest so that they can carry the bags easier? List down your suggestions. You have 10 seconds to list down. In this case, some suggestions may be: number 1, ask the help of other people in lifting. Another is to use push carts for easier movement. Do you have other suggestions? Just share them in your comment section. Keep on sending. Your science teachers are monitoring your answer, kids. At this point, let us watch the short video clips on the effects of force on the objects and how they affect our daily lives. How force applied and its important. Number 1, as you can see, when we are preparing ingredients in cooking food like chopping or cutting, even peeling and the like, force is needed to do the job in cooking. Number 2, let's take a look at the construction activities like hammering, cutting, grinding, and others. Still, force is very evident. Therefore, the effects of force is very important in our day-to-day activities. After going through with the set of activities, let us sum it up. Always remember that people and other living things cannot live without force. Force allows us to move our bodies and do our daily activities. A force acting on an object causes it to change either in size, the shape, or both, and even the movement of objects. At this point, my dear learners, let us know how much you have learned. Let's have a short quiz. Let us read the direction. Write the letter of the best answer.
Write your answers in your science notebook or share it in the comments section on the FB live stream. Number 1. What is the effect of force when you slice a cake? A. Force changes the taste of the cake. B. Force changes the color of the cake. Or C. Force changes the shape and size of the cake. 5 seconds to answer. The correct answer is letter C. You are absolutely right. Force changes the shape and size of the cake. Number 2. If you are to push a cart, a big box, and a bicycle to a certain distance from the starting line, which do you think will require greater force? A. Bicycle. B. Big box. C. Cart. Your 5 seconds starts now. The answer is letter B, a big box. Very good, kids. You are getting along nicely. We are now on number 3. Suppose you push a door and your friend on the other side of the same door is also pushing. How will you describe the force and the effect of your actions to the outdoor? Suppose you push a door and your friend on the other side of the same door is also pushing it. How will you describe the force and the effect of your actions to the door? A. The door pushes you and your friend. B. The door pushes your friend away from you. C. The force is balanced and the door does not move. You have 5 seconds to answer this. Let's check your work. The answer is letter C. The force is balanced and the door does not move. Moving on with number 4. A marble that is standing still will move when blank. A marble that is standing still will move when blank. A. There is a strong wind. B. Bumped by a small slow-moving marble. C. More or stronger force is applied on the marble. Another 5 seconds for you. The correct answer is letter C. When a more or stronger force is applied on the marble, it will move. Is your answer correct? That's great. Let us proceed to item number 5. Why do you need to use force in moving a ball up a ramp? Again, why do you need to use force in moving a ball up a ramp? A. To add force to the ball. B. To let the ball roll on the ramp. C. To move the ball away from the ramp. You have 5 seconds to answer, my dear learners. Time is up. The answer is B. To let the ball roll on the ramp.
I hope you get high scores, kids. Congratulations, you outdid yourself today. Job well done for making it up to the last activity. For your post-listening activity, here's what you will do. Read the situation and answer the given question in your notebook. Your uncle gave you a new pair of shoes that doesn't fit you. What will happen if you will force yourself to wear those shoes? Again, write your answers in your science notebook and send them to your teachers. Again, your uncle give you a new pair of shoes that doesn't fit you. What will happen if you will force yourself to wear the shoes? Again, write your answers in your science notebook and send them to your teachers. You all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners. I appreciate your active participation. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority as we continue to put learners in learning at the forefront of everything we do. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. See you again next time for another fun learning in Science for the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot from this session. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one. We learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Luella Bagay Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do.
project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! And happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Teacher Rinadel Pinovida, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Moncada Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, Numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. It's a beautiful Wednesday morning, March 2, 2022. We are now on the second week for the third quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you're all excited and ready on our lesson this morning. Before we start, get your pen, learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Lend me your ears and your attention so that math hirap will become math dali. So what are you waiting for?
Makinig na. In going through this learning adventure, we will be discussing about describing the attributes or properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. So as we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Mario. What is it all about? Very good. It's about describing and illustrating different angles. The right, acute, and obtuse using models. All right. Let us try this activity if you still remember about it. I will read the direction. Identify the kind of angle shown in each number. You are going to choose the letter of the correct answers on a sheet of paper, or you may type your answer on the comment section of our FB page. Number 1. Is it A, acute angle? B, right angle? Or C, obtuse angle? I repeat, is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? You have 3 seconds to answer. Go. If your answer is letter A, then you are correct. Very good. It is an example of acute angle. Next, number 2. Is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? Again, is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? Again, you have 3 seconds to answer. Go. The answer is brilliant. It's the letter C. It is an example of an obtuse angle. Next, number 3. Is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? You have 3 seconds to answer. Go. The answer is letter B. Very good. It is a right angle. Next, number 4. Is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? You have 3 seconds to answer. Go. The answer is letter C. Very good. It is an obtuse angle. And for number 5, is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? Again, is it A, acute angle? B, right angle? C, obtuse angle? Go. Very good. The answer is letter A, acute angle.
Did you get all the correct answers? That's awesome! I'm glad that you still remember our previous lesson. Now, let us go to our lesson for this morning. It is all about describing the attributes or properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. Okay, look at the patterns above. Which one do you prefer? Okay, what shapes do you see in the first pattern? Very good. The shapes in the first pattern are triangles. What about in the second? Correct. The shapes in the second pattern are squares and rectangles, and we call them quadrilaterals. Now, how many sides and corners does each shape in the first pattern have? Absolutely correct. The sides and corners in the first pattern is 3. What about in the second? Very good. The sides and corners in the first pattern is 4. Before we proceed to our lesson, kids, let us first study the given terms. Okay. So polygon. So polygon is a closed figure made up of several line segments that are joined together. Again, polygon is a closed figure made up of several line segments that are joined together. Then we have line segments. So line segments are called sides and do not cross each other. Again, line segments are called sides and do not cross each other. Next is triangles. So triangles are 3-sided polygons with 3 corners. Some triangles have 2 equal sides, while others have 3. But some have no equal sides at all. So again, triangles are 3-sided polygons with 3 corners. Some triangles have 2 equal sides, while others have 3. But some have no equal sides at all. Okay, so these are the examples of triangles. So all of them are examples of triangles. Next is a quadrilateral. So quadrilaterals are 4-sided polygons with 4 corners. Some quadrilaterals have sides which are equal, while some do not. Still, others have sides which are parallel, while some have sides which are perpendicular. So again, quadrilateral are 4-sided polygons with 4 corners. So some of them have sides which are equal, while some do not. Still, others have sides which are parallel, while some have sides which are perpendicular.
Okay, so these are examples of a quadrilaterals. So we have here triangle, rectangle, square, parallelogram, rhombus, trapezoid, and kite. So again, these are examples of quadrilaterals. Rectangle, square, parallelogram, rhombus, trapezoid, and the kite shape. Let's have a short discovery of our lesson. I will read the given situation. Mr. Tabilang bought a cartolina for his math class. He needs 2 triangles of the same size without wasting any part of the cartolina. How will he divide it? So the cartolina bought by Mr. Tabilang for his math class is a quadrilateral. So look at the given picture. So what shapes are formed? Very good. If you are going to divide a quadrilateral diagonally, you will form 2 triangles. Let's have examples. The slice of a watermelon has 3 sides and 3 angles. And it is an example of a triangle. Next is ring. So the gem on the top of the ring has 4 sides and 4 angles. It is called a quadrilateral. The next is bag. So as you can see, the bag has 4 sides and of course 4 angles. And also it is an example of a quadrilateral. Okay, so the next example is hanger. So the hanger has 3 sides and 3 angles. And it is an example of a triangle. Next is the television. The television has 4 sides and 4 angles. And this is an example of a quadrilateral. Okay. Our next example is the kite. So the kite has 4 sides and 4 angles. And it is an example of a quadrilateral. Next is a corn chip, or the corn chip has also 3 sides and 3 angles. And this is an example of a triangle. Did you find it easy, kids? Great job! Now, we are done with our lesson. I admire you for being a good listener. I hope you have clearly understood our lesson about describing the attributes or properties of triangles and quadrilaterals using concrete objects or models. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. I will read the direction. So here, you are going to tell whether each figure is a triangle or a quadrilateral. Again, tell whether
Each figure is a triangle or a quadrilateral. Are you ready, kids? You have 5 seconds to answer. Let us have number 1. Your starts. Okay, very good. If your answer is triangle, then you are correct. Okay, the next number. The clock. You have 5 seconds. Go. Okay. So, if your answer is a quadrilateral, then you are correct. Number 3. Bag. You have 5 seconds. Okay. So, if your answer is a quadrilateral, then you are correct. Very good. Next, number 4. You have 5 seconds. Go. Okay. So here, if your answer is triangle, then you are correct. Number 5. 5 seconds. Very good. If your answer is a quadrilateral, then you are correct. Number 6. Okay. 5 seconds. Go. Okay. Let me see your answer. If your answer is a triangle, then you are correct. Number 7. Okay, 5 seconds. Very good. You are correct. It is a quadrilateral. And for number 8. 5 seconds. Brilliant! It is a triangle. Next. 5 seconds. Okay, so again, if your answer is a triangle, then you are correct. And for the last number, go. Okay. The correct answer is a quadrilateral. Very good. Did you get all the correct answers in our activity? If yes, comment happy face in our comment section. I can see your comments. Wow! Thank you for participating. It only means that you really understood our lesson today. Amazing! Batang Matalino! How many points did you get from our activity? You may comment on our FB page. I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that
we won't forget it. Okay, remember polygon. So polygon is a closed figure made up of several line segments that are joined together. I repeat, polygon is a closed figure made up of several line segments that are joined together. Line segments. Line segments are called sides and do not cross each other. Again, line segments are called sides and do not cross each other. Triangles. So triangles are three-sided polygons with three corners. Some triangles have two equal sides, while others have three. But some have no equal sides at all. Again, triangles are three-sided polygons with three corners. Some triangles have two equal sides, while others have three. But some have no equal sides at all. And for quadrilaterals, quadrilaterals are four-sided polygons with four corners. Some quadrilaterals have sides which are equal, while some do not. Still, others have sides which are parallel, while some have sides which are perpendicular. Again, quadrilaterals are four-sided polygons with four corners. Some quadrilaterals have sides which are equal, while some do not. Still, others have sides which are parallel, while some have sides which are perpendicular. For your better understanding with the lesson today, you can go back with your learning modules, read it again, and try to do more examples. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you very much to my grade 4 learners who have joined me today. This has been Rina Del Pino Vida, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Saying for the last time, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless! One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig,
Agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at hinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa iyo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now. Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw sa masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang. Ngayon ay Miyerkules, 2 ng Marso, taong 2022. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at mapapanood din ito sa Facebook Live ng RTV Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Noemi Bita Bilisma, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente. Marapat lang na ating tandaan sa araw na ito ang 3 M. Makinig, makisama, at matuto. Kasama ako ang inyong guro. Handa na ba ang lahat? Bago natin simulan ang ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong mga learning activity sheets, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. Handa na ba kayong makinig at matuto, mga bata? Ayos! Ako'y natutuwa at kayo ay handang-handa. At dahil dyan, atin nagsimulan ang ating bagong aralin. Halina,
at atin itong tuklasin. Ang ating tatalakayin sa umaging ito ay ang tungkol sa pagsasalaysay ng mahahalagang detalye sa napakinggang editorial. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang maisasalaysay ang mahahalagang detalye sa napakinggang editorial. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo. Mga bata, naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang aralin? Mahusay. Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa pagsagot ng mga tanong sa nabasa o napakinggang editorial, argumento, debate, pahayagan, at ipinapahayag sa isang editorial cartoon. Subukin nga natin itong maikling gawain. Hulaan mo. Aayusin niyo lamang ang mga letra ng salita upang mahulaan o makuha ang tamang sagot. Isulat o itype niyo lamang sa ating Facebook live chat box ang inyong mga sagot. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat katanungan. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Unang bilang. Ito ay tinatawag na tinig ng pahayagan. Ano ito? Tama. Ito ay editorial. Mahusay. Ikalawa. Ito ay isang masining na pagtatalo sa paraang paligsahan o tagisan. Ano ito? Ang tamang sagot ay debate. Napakagaling. At para naman sa ikatlo, ito ay karaniwang gumagamit ng paraang caricature kung saan inilalagay na nakakatawa ang isang pangyayari. Ano ito? Tama. Ito ay isang editorial cartoon. Nakakabilib naman. At sa ika-4, ito ay paraan ng pagdidiit ng katotohanan at panghihikayat na mapaniwala ang mambabasa na pumilos batay sa isang panig. Ano ito? Tumpa. Ito ay argumento. Magaling. At panlima, ito ay isang uri ng paglilimbag. Ano ito? Tama. Ito ay pahayagan. Napakahusay. Nakatutuwa at tandang-tanda niyo pa rin ang ating nakaraang aralin. Nakatitiyak ako na kayang-kaya niyo rin ang ating susunod na aralin. Halina't atin nang simulan. Nakikita niyo ba ang larawan? Alam niyo ba kung ano ang mga ito? Tumpak. Napakagaling ninyo. Ito ay mga editorial. Ang editorial o ang tinatawag nating Pangulong Tudling ay isang mapanuring pagpapakahulugan ng kahalagahan ng isang napapanahong pangyayari upang magbigay kaalaman, makapagpaniwala o makalibang sa mga mambabasa. Ito ay tinatawag ding tinig ng pahayagan. Ito ay isang pahayag na nagpapayo, nagtuturo, pumupuri o tumutaligsa tungkol sa kahalagahan ng isang napapanahong pangyayari o isyu. Isang malikhaing pagsulat ng inyong opinyon o kaisipan tungkol sa isang paksa o pangyayari upang magbigay kaalaman, makapagpaniwala o makalibang sa mga mambabasa. Magbigay nga kayo ng mga napapanahong issue sa ngayon na may kinalaman sa inyong mga mag-aaral.
Pinag-uusapan ngayon ay ang pagbabakuna hindi lamang ng mga guro, pati na rin ang mga estudyanteng katulad ninyo at lahat ng mga mamamayang Pilipino. Ano pa? Tama na naman ang pagsulong ng pagkakaroon na ng face-to-face classes. Ang gagaling nyo mga bata. Mabuti kung gayon, tatalakayin natin kung paano ninyo maisasalaysay ang mahalagang detalye ng inyong napakinggang editorial. Maisasalaysay mong muli ang nilalaman ng isang editorial sa pamamagitan ng paglalahad ng mga detalyeng sumasagot sa tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa binasang editorial, kailangan mong magsimula sa mga literal na katanungan kung saan ang lahat ng kasagutan ay makukuha lamang sa tekstong binasa mo. Kasunod nito, ang pagsagot sa mga tanong na nangangailangan ng pagsusuri at paghihinuha. Ang mga sagot dito ay hindi matatagpuan sa teksto. Sa mga tanong na ito, kailangan mong ipaliwanag ng maayos ang iyong sagot o hinuha bilang tanda ng iyong lubusang pagkaunawa sa binasa mo. Kapag nasagot mo ng maayos ang katanungan, maisasalaysay mo ang mahalagang detalye sa napakinggang editorial. Subukan nating sagutan ang isang gawain. Ako ay magbabasa ng isang editorial. Intindihin at makinig kayong mabuti dahil mamaya ay sasagutin nyo ang mga mahahalagang detalye ng napakinggang editorial. Maaari kayong magtala ng mga mahalagang detalye sa inyong papel sa pamamagitan ng pagsagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Handa na ba kayo? Ang ating editorial ay mula sa pahayagang pangmasa na naisulat noong Oktubre 3, 2021. Bakuna sa general public at mga bata. Ngayong buwan na ito, sisimulan na ang pagbabakuna sa mga batang nasa edad 12 hanggang 17. Inaprubahan na ni President Duterte ang pagbabakuna hindi lamang sa mga bata, kundi sa lahat ng mamamayan. Ginawa ng Presidente ang pasya makaraang mabatid na wala nang magiging problema sa supply ng bakuna. Pinayuhan umano ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang presidente na maaari nang bakunahan ang mga bata at mamamayan. Niliwanag ni Galvez na wala nang problema sa vaccine at marami pa umano ang paparating. Makalawa, may dumating na milyong doses ng Pfizer vaccine na donasyon ng United States. Nasabi pa ni President Duterte na baka magtungo siya sa US para magpasalamat sa donasyong vaccine. Magandang balita na wala nang magiging problema sa bakuna at sisimulan na ang pagbabakuna sa mga bata. Maraming bata ang tinamaan ng COVID-19 at mayroong namatay. May mga sanggol din na tinamaan. Nakapagtataka na hindi naman lumalabas ng bahay ang mga bata pero tinamaan pa rin. Paano pa kung magsimula na ang face-to-face classes? Mahalaga talagang mabakunahan ang mga bata para may proteksyon sila. Sakali mang magpasya ang Department of Education na mag-face-to-face, wala nang kaba na mahahawa ng COVID ang mga bata. Sikapin din naman sana na mabakunahan ang mga guro para may sapat na proteksyon. Bumababa na ang infection level sa Metro Manila ayon sa Octa Research Group.
Ito ay kasunod ng ginawang granular lockdown sa maraming lugar sa National Capital Region. Tagumpay ang granular lockdown, kaya dapat manatili ang ganito sa mga lugar na mataas ang kaso. Kasabay sa lockdown, paigtingin ang pag-COVID test sa mga residente at ganun din ang vaccination campaign. Kapag naabot ang target na dami ng nabakunahan, 85% sa Metro Manila, tiyak na bababa ang kaso at patuloy na sa pagbuti. Sa ganito, mabubuhay na ang ekonomiya. May sasagawa sanang matagumpay ang vaccination sa general public at minors sa buwan na ito. Handa na ba kayo mga bata? Atin nang sagutin ang mga sumusunod na mga tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot sa loob ng kahon. Uulitin ko. Atin nang sagutin ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot sa loob ng kahon. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ano ang paksa ng editorial? Ano ang paksa ng editorial? Narito ang mga pagpipilian. Ang tamang sagot ay letra E. Mahusay. Ikalawang bilang. Sino ang nagpayo sa presidente na maaari nang bakunahan ang mga bata at mamamayan? Sino ang nagpayo sa presidente na maaari nang bakunahan ang mga bata at mamamayan? Muli, narito ang mga pagpipilian. Ang tamang sagot ay letra D. Tama na naman kayo mga bata. Ikatlong bilang. Kailan sisimulan ang pagbabakuna sa mga batang edad 12 hanggang 17 at sa lahat ng mamamayan? Kailan sisimulan ang pagbabakuna sa mga batang edad 12 hanggang 17 at sa lahat ng mamamayan? Muli, narito ang pagpipilian. Ang tamang sagot ay letrang C. Tumpak, napakahusay. Pang-apat na bilang. Paano sila mababakunahan? Paano sila mababakunahan? Muli, narito ang pagpipilian. Ano ang sagot nyo mga bata? Tama. Letrang B. Palakpakan ang mga sarili. At sa pang-5 bilang, bakit kailangan nating mabakunahan lalo na ang mga bata? Bakit kailangan nating mabakunahan lalo na ang mga bata? Muli, narito ang mga pagpipilian. Tamang sagot ay letra A. Nakakabilib, mahusay, nakakatuwang, kayang-kaya niyong maitala ang mga mahalagang detalye sa napakinggan niyong editorial. Ano-ano na ang mga dapat tandaan upang maisalaysay ang mahalagang detalye ng editorial? Tumpak, maisasalaysay natin muli ang nilalaman ng isang editorial sa pamamagitan ng paglalahad ng mga detalyeng sumasagot sa tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Laging tandaan, ang editorial ang pinakamahalagang bahagi ng pahayagan dahil ito ay tumatalakay sa mahalagang issue o pangyayaring nagaganap sa bansa at may kabuluhan sa buhay ng bawat Pilipino. Maaring maglaman ito
ng mga katotohanang kaisipan o patunay upang mahikayat at mapapaniwala ang mga mambabasa, gayon din ng personal na opinyon o puro-puro ng patnugot ng editor o pahayagan. Mahalagang bigyang pansin ang mahalagang detalyeng sumasagot sa mga tanong upang matagumpay na maisalaysay muli ang napakinggang editorial. Itala na ang mga ito upang madali na lamang ang pag-alala ng mga impormasyon o kaalaman. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayong araw? Patingin nga ng thumbs up sign. Wow, ang dami! Ako'y lubos na nagagalak at inyong naintindihan ang ating aralin. Ngayon naman, magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung talagang lubos ninyong naintindihan ang ating aralin. Kunin nyo ang inyong learning activity sheet at ilagay ito sa pagsusulit. Maaari na kayong magsulat ng inyong sagot habang kayo ay nakikinig sa aking binabasang editorial. Narito ang mga katanungan na makatutulong at magiging gabay ninyo upang madali ninyong maisulat ang mahalagang detalye sa babasahin kong editorial. Ano ang paksa ng editorial? Saan magkakaroon ng face-to-face classes? Kailan balak ng Department of Education simulan ang face-to-face classes? Sino ang di pumayag na magkaroon ng face-to-face classes? Bakit hindi ito pinayagan? Sa paanong paraan maipagpapatuloy ang pag-aaral ng mga bata? Uulitin ko, ano ang paksa ng editorial? Saan magkakaroon ng face-to-face classes? Kailan balak ng Department of Education simulan ang face-to-face classes? Sino ang di pumayag na magkaroon ng face-to-face classes? Bakit hindi ito pinayagan? At sa paanong paraan may pagpapatuloy ang pag-aaral ng mga bata? Sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa comment box na makikita sa inyong screen. Makinig kayong mabuti. Ito ang ating panuto. Punan ang grafiko ng mga detalye. Isalaysay na muli ang editorial gamit ang grafikong pantulong. Simulan na natin. Ulitin po. Punan ang grafiko ng mga detalye. Isalaysay na muli ang editorial gamit ang grafikong pantulong. Face-to-face classes, hindi pa uubra. Ito ay mula sa pahayagan ng Filipino Star ngayon na naisulat noong August 31, 2021. Balak ng Department of Education na mag-face-to-face classes na sa Setyembre 13 sa mga lugar na mababa ang kaso ng COVID-19. Ayon sa DEPED, 100 paaralan na ang kanilang natukoy na pwedeng magdaos na ng face-to-face classes, sapagkat ang mga lugar ay klasipikadong low risk sa COVID-19. Ganun man, sinabi ng DepEd na hihintayin pa rin nila ang pagsang-ayon ni President Duterte ukol dito. Nasa presidente pa rin daw ang huling pagpapasya. Noong nakaraang school year, nagbalak din ng face-to-face ang DepEd pero hindi pinayagan ng presidente. Ang kalusugan ng mga bata ang unang dahilan. Ayaw nitong malagay sa alanganin ang buhay ng mga bata. Walang nagawa ang DepEd kundi tumalima sa utos na wala munang face-to-face. Ituloy ang distant learning. Ngayon, ay nagbabalak na naman ang DepEd na mag-face-to-face sa mga low-risk na lugar. Pero delikado pa rin kahit nasabihing mababa ang kaso ng COVID. Maraming variant ang COVID na nasa isang iglap ay kumakalat, gaya ng Delta variant na nakakalat na sa mga maraming lugar at nakapagtala na ng
560 na kaso. At handa na nga bang mga guro sa face-to-face? Bakunado na ba silang lahat? Ayon sa report, marami pang guro sa mga liblib na lugar ang hindi pa vaccinated. Kailangang mabakunahan muna lahat ng mga guro bago isagawa ang face-to-face. Batay sa tala ng Department of Health, karamihan sa mga tinamaan ng Delta variant ay unvaccinated individuals. Mahigit 18,000 ang naitatalang kaso bawat araw at ayon sa Octa Research Group, papalo ng 20,000 ang kaso bawat araw. Tiyak na hindi pa rin papayag si President Duterte sa balak ng face-to-face classes kahit sa low-risk area. Ipagpatuloy ang distant learning, pag-ibayuhin ang pamamahagi ng printed modules sa mga walang gadgets, at tumulong naman ang mga magulang sa paggabay sa pag-aaral ng kanilang anak. Mga bata, ngayon ay ating tingnan kung tama ang inyong mga kasagutan. Hawakan na ninyo ang inyong mga sagutang papel at narito ang mga tamang sagot. Sa unang kahon, ito ay sumasagot sa tanong na ano? Ano ang paksa ng editorial? Ang sagot ay balak ng Department of Education na mag-face-to-face classes na. Sa ikalawang bilang, ito ay sumasagot sa tanong na saan? Ang sagot ay, sandaang paaralan na ang kanilang matukoy na pwedeng magdaos na ng face-to-face classes sapagkat ang mga lugar ay klasipikadong low risk sa COVID-19. Sa ikatlong bilang, ito ay sumasagot sa tanong na kailan. Ang sagot ay Setyembre 13, 2021. Sa ikaapat, ito ay sumasagot sa tanong na sino. Ang tamang sagot ay hindi pinapayagan ng presidente dahil ayaw nitong malagay sa alanganin ang buhay ng mga bata. Sa ikalima naman ay sumasagot sa tanong na bakit. Ang tamang sagot ay delikado pa rin kahit nasabihin mababa ang kaso ng COVID. Maraming variant ang COVID na sa isang iglap ay kumakalat at ayon sa report, marami pang guro sa mga liblib na lugar ang hindi pa vaccinated. At sa panghuling bilang, ito ay sumasagot sa tanong na paano. Ang tamang sagot ay ipagpatuloy ang distant learning, pag-ibayuhin ang pamamahagi ng printed modules sa mga walang gadgets, at tumulong naman ang mga magulang sa paggabay sa pag-aaral ng mga anak. Ayan. Tama bang yung kasagutan? Okay, magaling. Marami ang nakukuha ng mataas na score. Napakahusay ninyo mga bata. Isa na namang aralin ang natapos sa umagang ito sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Naway maisapuso at maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino sa DZTZ 828, hatid ng DEPED Tarlac Province. Muli, ako si Ginang Noemi B. Tabilisma, nagsasabing, huwag tamarin sa pag-aaral, sabayan ng dasal, upang kinabukasan ay ikararangal. At laging tandaan, ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Hanggang sa muli, paalam!
Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100, at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga
sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, suma sa Himpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pagpagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa at nakapagpapahayag ng may matalinong pagpapasya para sa iyong kaligtasan. Narito naman mga anak ang larawan ng ating learners material na ating gagamitin sa ating talakayan sa ESP Baitang 5. Pakibuksan ito mula pahina 130 hanggang 134. At bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, nais muna kitang tanungin anak tungkol sa inaral ninyong leksyon noong isang araw. Ang aking tanong ay, masama bang manood at magbasa ng mga malalaswang panoorin at babasahin ang isang batang tulad mo? Kung ang sagot mo anak ay opo, dahil ito ay may masamang epekto sa ating isipan, maging sa ating kinabukasan, magaling. Kung yan ang iyong sagot. Kaya nagagalak akong naaalala mo pa ang ating nakaraang aralin, kaya binabati kita anak. Ngayon naman, handa ka na bang matutong muli? Kung ready ka na, narito ang aking katanungan. Ano-ano ang mga dapat mong gawin kung may kalamidad sa inyong lugar? Kung ang sagot mo anak ay mag-iingat po ako, tama ka. Ngunit anak, sapat na ba na sabihing mag-iingat ka na lamang upang makatiyak sa iyong kaligtasan? Alam mo ba kung papaano ito gagawin? Maging ang mga hakbang nito tungo sa iyong kaligtasan? Iyan ang mga tanong na dapat nating alamin upang makatiyak sa ating kaligtasan. Dahil sa araw na ito ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa, sabayan niyo ako mga anak, anong ating paksa? Matalinong pagpapasya para sa ating kaligtasan pagdating sa mga kalamidad. Yan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Alam niyo ba mga anak kung anong ibig sabihin ng kalamidad? Ito ay isang di inaasahang pangyayari na dulot ng kalikasan. At ang ibang dahilan naman ay maaaring dahil na rin ito sa kapabayaan at kawalan ng pagpapahalaga ng mga tao, kasama na ang pagiging abusado sa paggamit ng ating likas na yaman. Kaya ang maling gawain ito ay nagdudulot ng malaking panganib at pinsala sa ating kapaligiran, kalusugan at hanapbuhay ng mga tao sa ating lipunan. Maaari tayong magkaroon ng kalamidad o yung tinatawag nating disaster anumang oras sa di inaasahang pagkakataon. Kaya mahalaga na tayo ay laging handa sa mga sakuna tulad ng lindol, landslide, pagputok ng bulkan, sunog, bagyo at pagbaha. Ang ilan sa mga ito mga anak ay madalas naman nating nararanasan taon-taon, di ba? Kaya mahalagang magkaroon tayo ng sapat na kaalaman upang maprotektahan ang ating mga sarili. Tama ba? Hindi kaila sa atin ang mga suliraning kinakaharap ng ating lipunan ukol sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa iba't ibang sektor. Lalo na sa mga pagkakataon na nakakaranas ang mga tao ng banta ng panganib. Kaya nararapat lamang na ang bawat isa ay nakasusunod ng maayos sa mga paalaala at alituntunin at lalong higit na gamitin sa panahong ito ang matalinong isipan sa pagpapasya para sa iyong kaligtasan. At narito ang mga paalala mga anak para sa ating kaligtasan kapag may paparating na kalamidad sa ating lugar. Kaya sabayan niyo akong basahin at unawain ang mga ito. At ang unang dapat nating malaman ay, pakibasa mga anak, tama, kaligtasan pagdating sa sunog.
Ang unang dapat nating gawin ay huwag paglaruan ang posporo at lighter. Dahil ito ang isa sa mga pinagmumulan ng sunog, kaya iwasan ninyong maglaro ng posporo lalo na sa loob ng inyong mga tahanan. Pangalawa, alamin ang mga maaaring emergency exit sa inyong tahanan at mahalagang magkaroon kayo nito upang mailigtas ang sarili sakali mang magkaroon ng sunog. Pangatlo, maging alerto sa mga amoy at usok sa bahay. Tignan agad ito kung kinakailangan upang makatiyak na walang nasusunog na bagay. Magsiguro anak upang matiyak ang ating kaligtasan. Tama ba? Okay, punta na po tayo sa pang-apat. Kung sakaling magkaroon ng sunog, huwag magtago sa loob ng bahay. Sikaping makalabas agad at makalayo sa sunog. Okay, panglima, kapag may sunog, kailangan mong dumapa agad. Gumapang at humanap agad ng pinto upang madaling makalabas mula sa nasusunog na bahay. Pang-anim, kung nasusunog ang iyong damit, anong gagawin mo anak? Huminto, dumapa at gumulong-gulong hanggang mapatay ang apoy sa iyong damit. At sumigaw ng malakas at humingi ng tulong upang marinig ka ng mga taong sasaklolo sa iyo. Pangpito, nakikinig pa ba mga anak? Pangpito, magkaroon ng plano ang bawat pamilya kung saan lalabas kung sakaling magkasunog. Ito ay napakahalaga upang hindi tayo makulong sa isang gusali. Pangwalo, makinig mga anak ha, magsagawa ng fire drill para magkaroon ng sapat na kahandaan lalo na sa ganitong uri ng kalamidad. Pangsyam, pag-usapan kung saan magkikita-kita sa labas ng bahay. Tandaan na huwag nang bumalik pa sa nasusunog na bahay mga anak. Kung may naiwang tao sa loob, ipagbigay alam agad ito sa mga bumbero upang masaklolohan nila ang naiwang tao sa nasusunog na bahay. At ang panghuli ay i-display ang emergency number na maaaring tawagan kung sakali mang may di inaasahang sunog na mangyayari sa inyong lugar. Dumako naman tayo sa susunod na hakbang. Nandyan pa ba kayo mga anak? Thumbs up lang sa ating Facebook chat box para alam ko na nandyan pa rin kayo para sa ating leksyon. Okay, basahin natin ang kaligtasan pagdating sa lindol. At bago mangyari ito, una, dapat maging alerto sa pag-uga ng kapaligiran. Lalo na kung ito ay lumalakas. Ito ay upang makagawa ka ng paraan para sa iyong kaligtasan. Pangalawa, dapat magkaroon ng kaalaman ang lahat ng miyembro ng pamilya sa kung ano ang aksyong gagawin. Alamin ang pinakaligtas na lugar sa bahay at huwag lumapit sa mga bintana at mga nakabitin na bagay. Pangatlo, maghanda ng emergency supplies katulad ng dibateryang radyo, flashlight, first aid kit, imbak na tubig sa bote, pang 2 linggong pagkain, gas, gamot at pito. Magagamit mo ito upang makasurvive ka kung sakali mang matrap ka sa isang sakuna. Pang-apat, alamin ang main switch ng inyong tubig, gas at elektrisidad para maisara agad ito kung may emergency. Dahil maaari itong pagmulan ng matinding sakuna na ikasasawi ng buhay ng mga tao. Maliwanag ba mga anak? Lagi niyong tandaan yan ha? At narito naman ang mga dapat nating gawin habang, pakibasa mga anak, habang lumilindol upang masiguro mo ang iyong kaligtasan. Una, kung nasa loob ka ng bahay, manatili ka na lamang sa iyong kinalalagyan. Tama, ganyan ang iyong gagawin mga anak. Pakiramdaman ang kapaligiran at lumipat sa ligtas na lugar. Pangalawa na dapat mong gawin, kung ikaw naman ay nasa loob ng bahay at nagluluto, patayin agad ang kalan at isara ang tangke ng gas. Pumunta sa ligtas na lugar
upang di madaganan ng mga mabibigat na bagay. Maging alisto sa lahat ng pagkakataon. Okay? Pangatlo, kung ikaw ay nasa labas ng bahay, pumunta sa lugar na maluwag ang espasyo upang makaiwas sa bumabagsak na mga bagay. Dumako naman tayo sa susunod. Basahin nga mga anak, pagkatapos ng lindol, narito naman ang dapat mong gawin. Una, tignan kung may mga nasaktan. Tiyakin kung ligtas na ang mga tao sa iyong paligid upang may report agad ito sa mga otoridad at maagapan ang anumang problema pagkatapos ng lindol. Pangalawa, tingnan kung may sira ang bahay o gusali. Kung malaki ang pinsala o sira nito, anong dapat mong gawin mga anak? Kinakailangan mong i-report ito at masuri ng mga eksperto upang makaiwas sa anumang disgrasyang maidudulot ito sa mga tao. Pangatlo, kung nakakaamoy ng gas, sabihan ang lahat ng miyembro na lumabas ng bahay. Sikaping mabuksan ang mga bintana at pinto at isara agad ang tangke ng gas ng maingat upang maging ligtas ang iyong pamilya. At ipagbigay alam ito sa pinakamalapit na istasyon ng bumbero. Okay? Pang-apat, kung walang kuryente, anong lagi nating ginagawa pag brownout? Tama, tinatanggal natin ang lahat ng mga nakasaksak na dekuryenteng gamit. Isara ang main fuse o breaker ng kuryente kung may panganib. Kailangang profesional o may sapat na kaalaman sa kuryente ang magsasagawa nito. At narito naman ang mga hakbang mga anak para sa kaligtasan pagdating sa baha. At bago ang pagbaha, kailangan mo na basahin niyo dyan mga anak, okay? Sabayan niyo ako, una, maging alerto. Magmasid sa nangyayari sa paligid at makinig ng balita. Alamin ang mga bagong impormasyon tungkol sa bagyo. Pangalawa, tiyaking may nakaimbak na emergency supplies tulad ng inuming tubig, pagkain, pera, gamot, damit, bateryang radyo, flashlight at dapat nakalagay ang mahalagang dokumento sa isang lalagyang plastik at nakatago sa ligtas na lugar. Ganyan ang gagawin niyo mga anak. Pangatlo, maging handa sa paglikas. Alamin ang lokasyon ng mga evacuation center. Magkaroon ng mga alternatibong daan na hindi bahain. Tiyakin din ang kaligtasan ng mga halagang hayop. Kapag pinayuhang lumikas, huwag mag-atubili at gawin sa pinakamadaling panahon. Okay? At ang pang-apat, pag-aralan ang plano ng pamilya. Nararapat na mabigyan ng kaalaman sa nakalaang lugar kung saan kayo magkikita-kita, kung sakaling magkahiwa-hiwalay kayo. Mayroon ding dapat numero ang taong tatawagan ng lahat ng miyembro ng pamilya. At ngayon ay dumako naman tayo sa mga, basahin nyo nga dyan mga anak, dapat gawin habang bumabaha, kaya makinig mabuti ha. Una, maging alerto at magmasid sa nangyayari sa kapaligiran upang makaiwas sa anumang sakuna na maaari pang mangyari sa paligid. Pangalawa, iwasang lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan upang hindi ka mapahamak. Kaya laging mag-iingat sa iyong makangkilos mga anak dahil ang maling hakbang mo ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa iyong buhay. Pangatlo, kung inabot ng baha ang inyong bahay, anong dapat gawin mga anak? Tama, humanap agad ng mataas at ligtas na lugar at agad na lumikas sa lugar na binabaha kung kinakailangan, lalo na kung may payo na ang mga otoridad, di ba? Pang-apat, iwasan ang paglalangoy sa tubig baha upang hindi ka magkasakit. Tandaan na maraming mga bakterya
Lalo na ang ihi ng mga daga ang nasa tubig baha, di ba? Kaya magdoble ingat ka upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na tinatawag na leptospirosis. Pang-5, kung baha na sa kapaligiran, patayin ang main switch ng kuryente. Ito ay upang walang mapahamak sa inyong pamilya at matiyak ang inyong kaligtasan habang nasa gitna kayo ng baha. Okay, maliwanag ba mga anak? At dumako naman tayo sa mga dapat gawin pagkatapos ng baha. Una, pakinggan ang babala kung ligtas na ang kapaligiran at kung maaari nang magsibalik ang mga pamilyang lumikas ng bahay. Pangalawa, mag-ingat sa pagbibiyahe. Mag-ingat ng gusto at tiyaking ligtas ang mga daan at lugar na nilalakaran mo. Bakit mga anak? Dahil maraming nakahambalang na mga bagay sa inyong daraanan. Kaya lagi tayong mag-ingat. Pangatlo, tingnan kung may mga pinsalang dulot sa bahay o gusali. At ingatan ang mga kable ng kuryente. No? Kung sakali mang may pinsalang nakita sa bahay, agad itong solusyonan upang hindi lumala ang pinsala nito. Pang-apat ay maglinis ng gusto sa inyong bahay upang maibalik ang dati nitong ayos at kalinisan. Ito ay upang masiguro din ang inyong kaligtasan. Maliwanag ba mga anak? May natutunan ba kayo? Dahil yan ang mga mahalagang paalala na dapat mong tandaan kung sakali mang may paparating na sakuna o kalamidad sa inyong lugar. Maging ito man ay sunog, lindol o baha. Sapagkat ang mga tinalakay natin ay malaking tulong upang ikaw ay maging alerto at nang maiwasan ang masamang epektong dulot ng kalamidad sa buhay ng isang tao. Maging sa ating kapaligiran, di ba? Dahil ang pagkakaroon ng wastong kaalaman ukol sa kung paano mo maiwasan ang sakuna ay napakahalaga upang makapagligtas ka ng buhay ng iyong kapwa, lalo na ang iyong pamilya. Diba? Maging handa at listo sa panahon ng kalamidad upang buhay ay maisalba. Intindihan mo ba ang ating aralin mga bata? Kung naunawaan mo nga ang ating tinalakay, maghanda ka na para sa ating katanungan. Unang tanong, bakit mahalagang maging ligtas tayo sa paparating na kalamidad? Ano ang iyong sagot, anak? Kung ang sagot mo ay upang walang masaktan at mamatay na tao sa epektong dulot ng kalamidad, magaling ka. Pangalawang tanong, ano ang dapat mong gawin upang masiguro ang inyong kaligtasan? Kung ang sagot mo ay dapat maging alerto at handa sa lahat ng pagkakataon upang makaiwas sa anumang sakuna sa paligid, kung iyan ang sagot mo, great job! Bakit kailangan mong paghandaan ang paparating na kalamidad o sakuna sa inyong lugar? Ang sagot mo ba ay upang makaiwas sa sakuna at maging ligtas kasama ang inyong pamilya? Tama ka kung ganon, sapagkat ang maagap na paghahanda ay higit na mas mainam para sa iyong kaligtasan. Kaya may mga paalala na ibinibigay ang gobyerno sa mga panahong may sakuna upang makapagsalba ng buhay ng mga tao. Okay, pang-apat, anong pinakamahalagang dapat gawin natin sa panahon ng kalamidad, lalo na sa mga sitwasyong hindi natin kontrolado ang mga nangyayari sa ating kapaligiran? Ang sagot mo ba ay dapat tayong manalangin sa Diyos? Mahusay! Sapagkat ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay. Kaya magtiwala tayo sa anumang problemang dumarating at dapat matuto tayong lumuhod sa Kanya para sa ating kaligtasan at proteksyon, di ba? Kaya naman dapat nating pakatandaan ang tatlong mahalagang bagay na dapat nating isa-isip, isa-puso at isa-gawa sa panahon ng kalamidad. Una na dapat nating tandaan, maging alerto sa lahat ng panahon upang makaiwas sa anumang disgrasya.
sapagkat daig ng maagap ang taong masipag, kaya kailangan mong maging alerto sa bawat nangyayari sa iyong paligid. Pangalawa, na dapat mong tandaan ay tiyaking, sabay-sabay tayo mga anak, tiyaking, I am ready. Yan, maging handa sa paglikas upang mas maging ligtas ang inyong pamilya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na supply ng mga gamit at pagkain sa panahon ng kalamidad o sakuna. At ang pangatlo ay ang pagkakaroon ng, basahin ninyo dyan, okay, pananampalataya sa Diyos na tayo ay Kanyang iingatan sa panahon ng kagipitan, lalo na ang mga di inaasahang pangyayari sa ating buhay, no? Ang pananampalataya ay ang lubos na pagtitiwala sa ating Diyos sa paraan ng pananalangin. Okay? Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Kaya ipagpatuloy ang kagandahang asal hakbang tungo sa inyong pangarap. Okay? Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung ano ang natutunan ninyo mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Okay, narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang mga sumusunod ay dapat gawin at mali kung hindi. Handa ka na ba? Unang bilang. Masayang naglalaro ng posporo o lighter sina Ana at Ben sa loob ng bahay. Ito ba ay karapat-dapat na gawin? Ano ang iyong sagot, anak? Magaling kung salitang mali ang iyong sagot. Dahil lubhang mapanganib ang paglalaro ng posporo. Pangalawang bilang. May bagyong paparating sa lugar nila Aling Maria. Kaya agad siyang nagtabi ng mga emergency supplies katulad ng debateryang radyo, flashlight at iba pa. Ano sa palagay ninyo ang wastong sagot? Mahusay kung ang sagot mo ay tama. Dahil kakailanganin mo ito sa panahon ng sakuna. Pangatlong bilang. Makinig mabuti mga anak ha. Nanonood ng TV si Ami nang biglang nag-brown out. Kaya nakalimutan niyang tanggalin ang lahat ng nakasaksak na dekuryenteng gamit. Karapat-dapat ba itong gawin? Ang wasong sagot ay mali. Dahil ito ay maaaring pagmulan ng sunog. Pang-apat na bilang. Si Lino ay laging nakikinig ng balita sa radyo upang malaman niya ang kalagayan ng kanilang lugar tungkol sa lindol. Ano sa palagay mo ang wastong sagot? Ang tamang sagot ay tama, magaling ka. Kaya dapat tiyakin sa bawat oras ang nangyayari sa inyong paligid. Okay? Magsiguro para sa inyong kaligtasan. Panglimang bilang, nagwawalis si Ray nang may napansin siyang usok at amoy gas sa loob ng kanilang bahay. Ngunit, pinagwalang bahala niya ito mga anak. Tama ba ang kanyang ginawa? Kaya ang sagot ay mali. Dahil anumang amoy at usok na nagmumula sa inyong bahay ay dapat agad na bigyang pansin upang makasiguro sa inyong kaligtasan. Okay? Kaya mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activities. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Huwag kayong mag-atubili na tawagan ninyo ang inyong mga magulang, maging ako na inyong guro upang magabayan kayo ng tama. Isang leksyon na naman ng ating natapos at naway nag-enjoy kayo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Luningning Mendoza Galo na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, learners. It is a brand new day, a brand new opportunity to explore and discover the mysteries of the world through science. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. We are also live at Channel 100
for Converge cable subscribers. Yes, you heard it right. Converge cable subscribers can also watch Project Shine Aral TarlakHenyo at Channel 100. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. This is Mark Jim Ibuksit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? I hope you are all doing great. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. I am looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, learners? Before we start our lesson, let us first have a review on your previous lesson by answering the following activities. This is the direction. Write true if the sentence states fact and false if not. Again, write true if the sentence states fact and false if not. I will read the sentence twice. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. True or false? Number 2. Metals are not good conductors of heat and electricity. Metals are not good conductors of heat and electricity. True or false? Number 3. All materials are good conductors of heat and electricity. All materials are good conductors of heat and electricity. True or false? Number 4. Nail is a good example of conductor. Nail is a good example of conductor. True or false? Number 5. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. True or false? Now, let us check your answers. Number 1. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. The correct answer is true. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. Number 2. Metals are not good conductors of heat and electricity. The answer is
False. Metals are good conductors of heat and electricity. Number 3. All materials are good conductors of heat and electricity. The answer is false. Not all materials are good conductors of heat and electricity. Number 4. Nail is a good example of conductor. The correct answer is true. Nail is a good example of conductor. And number 5, cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. The correct answer is true. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. I hope you got all the correct answers. If you got 5, congratulations. And for those who are not, I still commend you for giving your best. On your previous lesson, you have learned that heat can be transferred in many ways, and one of which is through conduction. In conduction, heat is transferred from hotter to colder objects, and they must be in direct contact or touching each other. In terms of medium of transfer, materials that are involved in conduction are generally in solid form. Conductivity depends on thickness. The thicker, the better the conductor. Size. The shorter the size, the better the conductor. Temperature. With increase in temperature, electrons gain energy, causing better conductivity. Other ways of heat transfer include convection and radiation. Convection is the transfer of heat from one place to another by the movement of fluids. Radiation is the transfer of heat through empty space. Example is standing before a stove where your body feels the heat from it. Certain objects allow heat and electricity to flow in them while others don't. Hence, we have the classification of materials as conductors or insulators. Conductors are materials that allow heat and electricity to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. Today, we are going to discuss about insulators. And later, we will have a side-to-side comparison between conductors and insulators. Again, conductors are materials that allow electricity and heat to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. On the other hand, materials that are non-conductors or do not allow heat and electricity to pass through them are called insulators. Insulators are materials that do not allow heat and electricity to pass through them. Materials that are made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber are insulators. Let's clear things up. Conductors
are materials that allow heat and electricity to pass through them, while insulators are materials that do not allow heat and electricity to pass through them. I hope that is clear with you. At this moment, let us compare conductors and insulators. Conductors are materials that allow heat and electricity to pass through them. Most materials that conduct heat are metals because their electrons can flow easily. Insulators are materials that do not transfer heat and electricity. The electrons of the insulators are not free-flowing, for they are tightly bonded with its atom. Examples of conductors are materials made of metals like aluminum, copper, iron, gold, silver, brass, and nickel. Examples of insulators are materials made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber. Have you understood our lesson well? Is it now clear? Conductors and what are insulators? At this moment, let's have an activity. Identify if the following is a conductor or an insulator. Again, identify if the following is a conductor or an insulator. You may write your answers on your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let us start. Number 1, T-shirt. T-shirt, conductor or insulator? Number 2, ceramic mug. Ceramic mug, conductor or insulator? Number 3, paper. Paper, conductor or insulator? Number 4, nail. Nail, conductor or insulator? Number 5, aluminum. Aluminum, conductor or insulator? Number 6, coins. Coins, conductor or insulator? Number 7, rubber. Rubber, conductor or insulator? Number 8, wood. Wood, conductor or insulator? Number 9, steel rod. Steel rod, conductor or insulator? Number 10, copper. Copper, conductor or insulator? Let us now see if your answers are correct. Number 1, T-shirt. The answer is insulator. Number 2, ceramic mug. Ceramic mug is an insulator. Number 3, paper. The correct answer is insulator. Number 4, nail.
Nail is a conductor. Number 5, aluminum. Conductor is the right answer. Number 6, coins. The answer is conductor. Number 7, rubber. Rubber is an insulator. Number 8, wood. Insulator is the correct answer. Number 9, steel rod. Steel rod is a conductor. Number 10, copper. Conductor is the correct answer. Now, I want you to count the number of your correct answers. I hope you got all the correct answers. For those who got a perfect score, congratulations! And for those who are not, I commend you for trying your best. Try harder next time. At this moment, let's have a wrap up. Conductors are materials that allow heat and electricity to pass through them. Most materials that conduct heat are metals because their electrons can flow easily. Examples of conductors are materials made of metals like aluminum, copper, iron, gold, silver, brass, and nickel. Insulators are materials that do not transfer heat and electricity. The electrons of the insulators are not free-flowing, for they are tightly bonded with its atom. Examples of insulators are materials made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber. I hope you understood our lesson well. To measure your learning on the topic discussed, let's have an activity. This is the direction. Write C if the material is a conductor, and I if the material is an insulator. Again, write C if the material is a conductor, and I if the material is an insulator. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1, plastic bottle. Plastic bottle. Number 2, metal spoon. Metal spoon. Number 3, cloth. Cloth. Number 4, rubber band. Rubber band. Number 5, gold ring. Gold ring. Let us now check your answers. Number 1, plastic bottle. The answer is I.
plastic bottle is an insulator. Number 2, metal spoon. The correct answer is C. Metal spoon is a conductor. Number 3, cloth. I is the correct answer. Cloth is an insulator. Number 4, rubber band. The answer is I. Rubber band is an insulator. Number 5, gold ring. The answer is C. Gold ring is a conductor. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations! And for those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. For your assignment, give 5 examples of conductors and 5 examples of insulators found in your homes. Give 5 examples of conductors and 5 examples of insulators found in your homes. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024. Again, 0910-5755-024. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles.
Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampanan ng papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abileng Tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abileng Tribe ang kanyang pasasalamat para sa ang Nayon sa Diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino. Para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abileng. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Filipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abileng Tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abileng or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, it's parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them, or parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino. So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac, headed by Governor Susan Yap, is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Good morning!
grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and also aired on Converge Cable TV, Channel 100. This is simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I am broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion this morning. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Okay then, please prepare your pen, your paper or notebook, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathlist 5. And also don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Let's begin. Today we will learn more about polygons. We will describe and compare the properties of polygons, the regular and irregular polygons. Also, we will visualize congruent polygons. This is just a continuation of last Monday's topic with Teacher Mercy Bognot about polygons. Are you ready? Let's have first a short review about polygons. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully, choose the letter of your answer, and write it on your paper. And if you are watching live on Facebook, please feel free to share them on the comment section. Are you ready? Let's begin. Here's my first question. What do you call the polygons that have diagonals lying in its interior? A, convex, B, non-convex. Again, A, convex, or B, non-convex. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. If you answered A, that is right. Convex polygons have diagonals lying in its interior. Question number 2. A polygon with 7 sides is called blank. A, hexagon. B, heptagon. Again, A, hexagon. B, heptagon. You have 5 seconds to answer. Time is up. Okay, let's see if you got it right. The correct response is B, heptagon. Heptagon is a 7-sided polygon. Did you get it correctly? Very good. Now let's have the last item. Listen to the statement, then decide if it is true or false. A polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined together. Is it
A, true, or B, false. You have 5 seconds to decide. Okay, let's check. If your answer is letter A, then you are right. This statement is a correct description of a polygon. Great job, grade 5 learners. You really mastered your lesson with Teacher Mercy the other day. Now let's begin with our first lesson. Let us learn more about polygons. We will now describe and compare the properties of polygon, either a regular or irregular polygon. Have you heard about the famous Pentagon? It is the world's largest building where the United States Department of Defense is housed. It is shown on the picture. It is said that each of the 5 outside walls of the building measures 921 feet long. The building, based on facts, is modeled by a regular pentagon. Did you hear it right? It is a regular pentagon. What do we mean by regular pentagon or the regular polygon? Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal. If the building is a regular pentagon, then let us take its 5 outside walls as its sides and 5 corners as its angles. Hence, the sides are equal in length and the angles equal in measure too. Based on the figure, the measurement of angle A is 108 degrees. What do you think is the measurement of the other 4 angles? Yes, absolutely right. Each of the 4 angles measures 108 degrees. Let us take, for example, the square figure. Does it have sides with equal lengths and angle measure? Yes, it has. A square is a perfect example of a regular polygon. All the angles measure 90 degrees. Also, all the 4 sides of the square are of equal length. We can prove if a polygon is regular if all sides and angles are equal by measuring them. If you are to check if a polygon is regular, you can use a ruler to measure the lengths of its sides, and the protractor can be used to measure all its angles. On the other hand, we also have irregular polygons. Look at the figures on your screen. What can you observe? Yes, you are right. By simply looking at the figures, their sides have an equal length and the angles measured are not equal too. Irregular polygon is a polygon with unequal sides or angles. Let us use rectangle as an example of an irregular polygon. The rectangle has 4 angles measuring 90 degrees, but has only 2 pairs of equal sides. Therefore, it is still considered as an irregular polygon. Irregular polygons can still be called pentagons, hexagons, or nonagons, but they do not have congruent angles and equal sides. Let us look at the following figures and try to identify which appears to be regular or irregular polygons. Are you ready, kids? The figure is a tangram. I'm sure you still remember this one. Which of the polygons appear to be irregular? Look closely. You can comment down your answers for those who are watching live on Facebook. I will give you 5 seconds to choose all that appeared to be irregular polygons. Will you tell me now the figures? Here they are. Figure A, Figure B,
figure C, figure D, figure F, and figure G. Did you get it right? You have sharp eyes, kids. Now, may I ask you, is there any regular polygon from the tangram? That is right. In our tangram, figure E, which is a square, is considered a regular polygon. Are you still with me, kids? That's great. We are done with regular and irregular polygons. Now let's learn about congruent polygons. Let me present to you once again our tangram. Observe and look for identical in shape and size. Polygon A and B are identical in shape and size, as well as polygons D and F. On the other hand, polygons C and E are both quadrilaterals, but they are not of the same size. Lastly, polygons A, B, D, F, and G are all triangles, but they do not have the same size. Two polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. The symbol for congruence looks like an equal sign with a short wavy line on top of it, which is read as is congruent to. Let us look at the illustrations on your screen. Those figures are irregular hexagons. The two polygons are congruent, so we have O, P, Q, R, S, T is congruent to U, V, W, X, Y, Z. The vertices O, P, Q, R, S, and T are matched with the vertices U, V, W, X, Y, and Z respectively. As long as the corresponding vertices match, they are said to be congruent. The corresponding sides that have the same measures are: line segment OP is congruent to line segment UV. Line segment PQ is congruent to line segment VW. Line segment QR is congruent to line segment WX. Line segment RS is congruent to line segment XY. Line segment ST is congruent to line segment YZ. Line segment TO is congruent to line segment ZU. Now, may I ask you, which angles are congruent? Can you tell? Perfect. The corresponding angles are as follows. Angle O is congruent to angle U. Angle P is congruent to angle V. Angle Q is congruent to angle W. Angle R is congruent to angle X. Angle S is congruent to angle Y. And finally, angle T is congruent to angle Z. Can you follow, kids? That's great. We are now moving on to example number 2. Which correspondences are equivalent to? The premise is triangle CBA is congruent to triangle ONM. In triangle CBA, congruent to triangle ONM, the vertices C, B, A matches with the vertices O, N, M respectively. Hence, we have line segment CB is congruent to line segment ON. Line segment BA is congruent to line segment NM. Line segment CA is congruent to line segment OM. Aside from their sides, we can also tell that the following angles corresponds to each other. And these are: angle C is congruent to angle O. Angle B is congruent to angle N. And finally, angle A is congruent to angle M.
Did you answer them correctly? Well done, grade 5 learners. After checking their correspondence, we can say that the congruent means having the same measurement, both the lengths of the sides of a polygon and their interior angles. There you have it, grade 5 learners. We are done with the 2 topics on polygons. Great job! To sum up our lessons, let us always remember the following. Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal, while irregular polygons are polygons with unequal sides and unequal angles. Also, keep in mind that the 2 polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. Now, let us apply what you have learned. We will have a short activity about our lesson today. Use your pen and paper and try to answer the following. Number 1. The sum of the measures of the angles of a regular octagon is 1080 degrees. What is the measurement of each angle of the octagon? How do we solve this problem? Let us recall the steps you learned from Sir Raymar last week. You can follow the steps UPSC, which stands for understand, plan, solve, and check. Step 1. Understand. What is asked? Our answer is the measurement of each angle of the octagon. What are the given facts? The given facts are the sum of the measures of the angles of a regular octagon, which is 1080 degrees. You should also take note that the octagon is regular. Step number 2 is plan. What will be our analysis? The octagon has 8 angles, and since it is regular, the angles have equal measure. What strategy are we going to use to solve the problem? Our strategy will be divide the sum of the angles by 8. Then what is the number sentence? 1080 degrees divided by 8 is equal to n. Moving on to step number 3, S for solve. Let us now carry out our plan. Solve 1080 divided by 8 is equal to, you are correct, 1080 divided by 8 is equal to 135 degrees. Are we done? Not yet. There's one more step to do. Step number 4. Check if your answer is correct. To check our answer, we just have to multiply 135 degrees by the number of angles, which is 8. 135 degrees times 8 is equal to, yes, 1080 degrees. Our answer is correct. Therefore, our final answer will be the measurement of each angle is 135 degrees. How are you getting along, kids? I hope you got the same answer as mine. Let us move to the second part of the activity. This time, you only need to write the letter of the correct answer. Again, if you're watching live on Facebook, just comment down your answer. Number 1. Are 2 squares congruent if the side length of the one square is equal to the side length of the other? A, yes, or B, no? Again, is it A, yes, or B, no? I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is A, yes. Now, let us move to item number 2. 2 squares are congruent.
If one side has a length of 78, what is the side length of the other? Is it A, 87, or B, 78? Again, is it A, 87, or B, 78? I will give you another 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is B, 78. That's right. They have the same length. Moving on to item number 3. If triangle RST is congruent to triangle MNO, what is line segment RT congruent to? A, line segment MO, or B, line segment NO? What do you think is the answer? I will give you 5 seconds to choose. Time is up. Our answer is letter A, line segment MO. Did you get it too? That's great. Keep it up, kids. Now, we're moving to number 4. Given that triangle PQR is congruent to triangle TUV, which of the following is certain? Again, given that triangle PQR is congruent to triangle TUV, which of the following is certain? A, angle P is congruent to angle T. Letter B, angle R is congruent to angle T. I'll repeat to you the options. A, angle P is congruent to angle T. B, angle R is congruent to angle T. Which do you think is certain? Your 5 seconds starts now. Time is over. Let's see. The correct answer is letter A. Angle P is congruent to angle T. Now we have the final item. Are you ready for number 5 item? Here is the question. Number 5. Are two polygons congruent if their corresponding sides have the same length? Again, are two polygons congruent if their corresponding sides have the same length? A, yes. B, no. Again, is it A, yes, or B, no? Write your answer. Another 5 seconds will be given to you. Five seconds is up. Now, the answer is? You got it right. That is A, yes. I hope you got high scores, dear learners. But if not, don't you worry. There are more activities to be done in order for you to master this lesson. Just remember to stay focused and give your best. To you, our grade 5 pupils, I salute you for being good listeners, always attentive and always active. But wait, we are not yet done, for I will give you your next activity. For your post-listening activity, you may answer the activities found on your learner's material. Turn your 21st Century Mathlets 5 on page 230 to 231, the activity under Math Challenge. There are 4 items to answer.
Read carefully each problem, then write and do what is asked for. Place your answers on a clean sheet of paper to be submitted to your math teachers. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And of course, you can ask your math teachers who are always ready to assist you. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot from this session. Once again, I am Teacher Agnes F. Valdez, your Mathematics 5 anchor teacher, reminding you to stay home, stay safe, and stay healthy. Until next time! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang buhay sa mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga ginigilig naming magbulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Myra Bernabe mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito.
Handa ka na ba? Ikaw ba ay mahilig magbasa? Ang isang mahusay magbasa ay kailangang mahusay din sa pakikinig. Alam mo ba kung bakit? Dahil kailangan mong makabuo ng mga tanong sa iyong napakinggan. Nandito ako para samahan ka sa iyong panibagong paglalakbay. Handa ka na ba? Natutuwa ako na handang-handa ka na. Pagkatapos ng ating paglalakbay at pag-aaral, ika'y inaasahang nakikilala ng mga salitang pananong sa pagbuo ng mga tanong, nagagamit ng mga salitang pananong sa pagbuo ng mga tanong mula sa salaysay at nakabubuo ng mga tanong mula sa salaysay. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, gusto ko muna kayong anyayahan na kumuha ng iyong papel at pansulat tulad ng lapis o ballpen upang dyan mo isusulat ang iyong mga sagot. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Sigurado akong naalala mo pa ito dahil tungkol ito sa nakaraan mong leksyon. Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Basahin ang talata at pagsunod-sunurin ang mga pangyayari, lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Ang pamagat ng talata ay ang elepante at ang mga bulag ni Pablo Quasay. Minsan, isang hapong mainit ang araw, may 6 na bulag. Sa zoo na masyal. Nagkasundo, silang doon ay dumalaw. Upang elepante ay makapanayam. Iyang unang bulag, siyang nagpasya. Diyos po, hintay, hindi ko madipa. Palagay ko parang dingding siya. Kagyat na sinabing kasabay ay tawa. Ikalawang bulag ay siyang lumapit. Hindi sinasadya, sa pangil kumapit. Bilog at makinis, totoong matulis. Pihong sibat ito, ang pagmamatuwid. Ulitin ko ang panuto, lagyan ng bilang 1 hanggang 5 ang mga pangyayari. Lumapit ang ikalawang bulag. May 6 na bulag ang namasyal sa zoo. Nagpasya ang unang bulag upang elepante ay makapanayam. Nagkasundo silang doon ay dumalaw. Ang mga sagot ay ang unang pangyayari, nagkasundo silang doon ay dumalaw. Ikalawang pangyayari, upang elepante ay makapanayam. Or nagkasundo silang doon ay dumalaw. At ang ikatlong pangyayari, upang elepante ay makapanayam. At ika-4 na pangyayari, nagpasya ang unang bulag. At ang ikalimang pangyayari, lumapit ang ikalawang bulag. Nakuha ba? Mahusay! Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Magpatuloy tayo sa ating talakayan. Tara na, simulan na natin. Kadalasan, napapansin natin na sa ating pakikinig o sa pagbabasa ay nakabubuo tayo ng mga katanungang mula rito. Dapat nating tandaan na isa sa mga dahilan kung bakit tayo'y nagtatanong ay upang maliwanagan tayo sa mga bagay na sa atin ay hindi malinaw. Nagtatanong din tayo para masagot ang ilang mga pangyayari o mga impormasyon na hindi pa natin naiintindihan. Ang tanong, ano ang nabubuo sa ating isipan kung hindi natin maliwanag na naintindihan ang ating mga naririnig at nababasa?
Mahusay, talagang ikaw ay nakinig. Ang nabubuo sa ating mga isipan kung hindi natin maliwanag na naintindihan ang narinig at binabasa ay mga tanong o mga katanungan. Ating suriin ang mga salitang pananong na ano, saan, sino, kailan, bakit at paano ay mga salitang iyong dapat tandaan upang magamit mo sa pagbuo ng mga tanong mula sa salaysay na iyong napakinggan. Narito ang mga ilang halimbawa ng mga salitang pananong upang maging gabay mo sa pagbuo ng mga tanong. Tandaan na ang pangungusap na patanong ay palaging nagtatapos sa tandang pananong. Ginagamitan ito ng mga salitang pananong tulad ng sumusunod. Ang pananong na ano? Ang tanong kung ang nais malaman ay bagay, pangyayari, katangian o pagpapahalaga. Halimbawa, anong pandemya ang lumalaganap sa kasalukuyan? Ang pananong na sino? Ang tanong kung ang nais tukuyin ay tao o tauhan. Halimbawa, sino sa mga Mobile Legend characters ang pinakapaborito mo? Ang pananong na saan? Ang tanong kung ang gustong tukuyin ay lugar. Halimbawa, saang bansa nagsimula ang COVID-19? Ang pananong na kailan? Ang tanong kung ang nais tukuyin ay oras o panahon. Halimbawa, kailan nagdeklara ang pamahalaan ng total lockdown? Pananong na bakit? Ang tanong kung kailangan ng paliwanag na sagot. Halimbawa, bakit kailangan natin magsuot ng face mask at face shield sa tuwing lalabas ng ating bahay? Ang pananong na paano? Ang tanong kung tinatanong ay paraan o pagkaganap ng kilos. Halimbawa, paano tinutulungan ng pamahalaan ang mga biktima ng COVID-19? Pananong na alin? Ang tanong kung pumipili sa pagitan ng dalawang tao, hayop, lugar o pangyayari. Halimbawa, alin ang ginagamit mong sabon? Safeguard o Dove? Ang pananong na ilan? Ang tanong kung ang itinatanong ay dami o bilang. Halimbawa, ilang baso ng tubig ang iniinom mo araw-araw? Nangyayari ang pagtatanong upang mabigyan ng pagkakataon ang bawat isa na mag-isip tungkol sa mga bagay na pinag-uusapan. Napag-uugnay rin sa pagtatanong ang mga napag-aralan at karanasan ng tao. Naintindihan ba ninyo ang ating aralin, mga bata? Magaling! Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Pakinggang mabuti ang talata at pagkatapos ay bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na saan, kailan, ano, alin, at sino. Gawin ito sa sagutang kwaderno. Ang pamagat ng talata ay ang mga mag-aaral ay sama-sama sa kantina tuwing recess. Kantina ito ng paaralan. Ayon sa kanila, may mahal at mura na mga paninda rito. Masarap ang mga pagkain at malinamnam. Malinis ang mesa, pero minsan marumi ang basahan. Maingay ang ilang mga bata pag recess, pero mas marami ang tahimik. Nagkakatuwaan sila tuwi na. Masaya sila. Ulitin ko ang panuto, bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na saan, kailan, ano, alin, at sino.
Gawin ito sa sagutang kwaderno. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa pagsagot. Ang tanong sa unang bilang ay binuo ko na. Gawin mo na lamang ang mula sa 2 hanggang 5. Narito ang maaaring sagot. Para sa unang bilang, saan nagpupunta ang mga mag-aaral tuwing recess? Ang pananong na kailan? Kailan nagsasama-sama ang mga mag-aaral sa kantina? Ano? Anong uri ng paninda o bilihin ang mabibili mula sa kantina? Alin? Alin ang masarap sa kantina? Sino-sino? Sino-sino ang maiingay kapag recess? Nakuha ba mga bata? Magaling! Gusto kong balikan mo kung paano nga ba ang pagbuo ng mga tanong sa nabasang teksto. Siguradong masasagutan mo muli ang mga pagsubok na ito. Narito ang panuto. Pakinggan ng maigi at sikaping unawain ang salaysay. Pagkatapos, bumuo ka ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na paano, bakit, sino, ano, ilan. Gawin mo ito sa iyong kwaderno. Ang pamagat ng salaysay ay ang magkapatid. Ang magkapatid na sina Teng at Enjeza ay kapwa matalino. Masipag mag-aral si Teng. Mahilig manood ng television si Enjeza. Tumutulong si Teng sa mga gawaing bahay. Samantalang naglalaro si Enjeza. Higit na ibig ni Enjeza na maglaro. Samantalang pagbabasa ng mga aklat si Teng. Kahit na may mga pagsusulit kinabukasan, maagang natutulog si Enjeza. Samantalang nagpupuyat sa pag-aaral si Teng. Nang dumating ang pagtatapos ng klase, karaniwang nagtapos si Enjeza at nagkamit ng unang karangalan sa klase si Teng. Ulitin ko ang panuto, bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na paano, bakit, sino, ano, ilan. Gawin mo ito sa iyong kwaderno. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo sa pagsagot. Ang mga sagot ay maaaring ganito. Paano nagkaiba ang magkapatid na Teng at Enjeza? Bakit? Bakit nagtapos na may karangalan si Teng? Sino? Sino sa magkapatid ang mahilig manood ng television? Ano? Ano ang hilig ni Enjeza? Ilan? Ilan kaya ang television sa bahay ng magkapatid? Nakuha ba mga bata? Mahusay! Ngayon sa bahaging ito, mas lalong masusukat ang kaalaman at kagalingan mo. Sagutin mo ang mga gawain. Sundin mo lamang ang panuto. Alam ko masasagot mo ang mga ito. Narito ang panuto. Pakinggang mabuti ang kwento. Ang pamagat ng kwento ay ang panaginip ni Eliza, ni Arnida C. Pascual mula sa Buena Vista Elementary School. Si Eliza ay isang batang masayahin, bibo at masipag. Ngunit minsan may pagkapilya.
Bata pa lamang siya nang mawalay siya sa kanyang mahal sa buhay. Naiwan siya sa pag-aaruga ng kanyang lola. Mahilig siyang gumuhit at kalaunan naging libangan na niya ito. Madalas niyang iguhit ang kanyang pamilya. Tuwing gabi, madalas nilang mapag-usapan ng kanyang lola ang tungkol sa mga panaginip. Ano ba ang panaginip, Lola? Ang tanong niya. Apo, ang panaginip ay katang-isip lamang. Ito ay isang nararanasan kapag ikaw ay natutulog. Ang panaginip ay maaaring mangyari o hindi. Wika ni Lola. Ganito ang iyong gawin. Itala mo sa isang kwaderno ang iyong mga panaginip. Malay mo, mangyayari ang mga ito sa tamang panahon. Ang turan ng kanyang lola. Niyakap ni Lola ang kanyang apo at hinalikan sa pisngi. Maaga siyang natulog ng gabing iyon. Mataas na ang sikat ng araw nang siya ay magising. Pagkagising, siya ay nagdasal muna at dagli niyang kinuha ang kanyang kwaderno. Itinala niya ang kanyang mga panaginip. Unang panaginip, napanaginipan niya ang kanyang ina at mga kapatid na namamasyal sa karnabal. Pangalawang panaginip, siya ay nasa isang entablado at masayang tinatanggap ang kanyang diploma. Pangatlong panaginip, palakpakan at hiyawan ng mga tao ang maririnig habang pinapakita niya ang kanyang mga paintings sa exhibit. Sa paglipas ng mga araw, patuloy pa rin siya sa kanyang mga panaginip at patuloy pa rin ang kanyang pagtala sa mga ito. 9 na taong gulang na siya ngayon. At isa sa mga naitalang panaginip ni Eliza ay natupad na. Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Punan ng wastong salitang pananong ang bawat patlang upang mabuo ang kaisipan ng mga sumusunod na tanong. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, patlang ang batang maagang nawalay sa kanyang magulang. Ang tamang sagot ay, sino? Magaling. Para naman sa ikalawang bilang, patlang ang unang panaginip ni Eliza. Ang tamang sagot ay, mahusay. Para naman sa ikatlong bilang, patlang niya itinatala ang kanyang panaginip. Kung ang sagot mo ay saan, ikaw ay tama. Para naman sa ika-4 na bilang, patlang ang katangian niya. Ang tamang sagot ay, magaling. Para naman sa ika-5 bilang, patlang itinatala niya ang kanyang mga panaginip. Ang tamang sagot ay, bakit? Magaling. Para naman sa pangwakas na gawain, narito ang panuto. Punan ng wastong salita ang bawat patlang upang mabuo ang kaisipan ng pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ang patlang ay paglalahad o pagpapahayag ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari na maaaring gawa-gawa lamang o di kaya ay nakabatay sa totoong buhay. Ang tamang sagot ay salaysay, magaling. Para naman sa ikalawang bilang, ang salitang pananong na patlang ay tumutukoy sa dahilan o sanhi. Ang tamang sagot ay bakit?
Mahusay. At para naman sa ikatlong bilang, ang salitang pananong na paglang ay tumutukoy sa oras at panahon. Kung ang sagot mo ay kailan, ikaw ay tama. Para naman sa ika-4 at ika-5 bilang, upang makabuo ng mga tanong sa napakinggang salaysay, mahalagang malaman ang mga salitang pananong tulad ng bakit, kailan, patlang, ano, sino, at patlang. Kung ang sagot mo ay saan at paano, ikaw ay tama. Magaling! Natutuwa ako dahil nakasunod kayo sa ating talakayan. Dito nagtatapos ang ating aralin. Binabati ko kayo mga bata. Labis akong nasiyahan na nakasama ko kayo sa araw na ito. Sana marami kayong natutuhan sa ating talakayan. Muli, ako si Binibining Myra Bernabe, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli, paalam!